Unsay kisaw mga siyaw, kumusta tong mga kasing-kasing diha? Oh yeah! Woo! Grabe! Grabe hagod. So ngayon po mga siyaw, araw ng Biyernes, ang activity namin ay Tagalog kuyugan gani. Samahan. At ngayon ay sasamahan ko si Malaya. May project siya ngayon, sasamahan ko siya ngayon Sasamahan ko si Malaya ngayon kasi may project siya. May recording, anong tawag nito? May recording project siya, record siya ng voice at yun, sasamahan ko siya. At hinahanap pa namin yung lugar ng music studio na nakapangalan ay Musical.ly. At saka nagloko yung Google Map ba yan? Oh. So, at soon po masya, mag-update kami mamaya. Bye! So ayun po guys, very challenging for today. Today is very challenging kasi ang hirap pala ditong lugar. Walang parking area. Woo! Magpa-parking area hunting tayo. Woo! Hay, salamat, nakaparking din tayo. At so ngayon mga siyaw, pupuntahan na natin si Malaya. That's my baby. So at saan pa mga siyaw, tapos nang mag-recording si Malaya. Nyor, congrats, grabe. Thank you, my love. Na LSS ako sa jingle nyo. Ayan. Live alive In the highest high. soar. Grabe Ganon. Proud ako nyo kasi sabi nila pang Disney yung voice mo. Pang Disney Channel ang mukha. So ayun po mga siyaw, next na activity namin ay pupunta kami sa Buy TV kasi doon sa Buy TV magsushoot siya ng product endorsement ba nyo? Product endorsement. So yun, product endorsement until 5 PM. Tapos after sa 5 PM, diretso kami sa Talisay kasi debut ng pinsan ko. So bale, yun 5 PM, diretso na kami kasi matraffic papuntang Talisay. At yun po mga siyaw, nahatid na natin si Malaya at nandito tayo sa SNR para mag-grocery. So at yun po mga siyaw, tapos na tayo mag-grocery. At ngayon, pupunta tayo sa Tabuan para bumili ng danggit. So at yun po mga siyaw, nandito na tayo sa Tabuan at bibili lang tayo ng half kilo ng danggit. So at yun po mga siyaw, tapos na tayong bumili at ang gagawin natin ay maghahanap tayo ng masima-sima or yung tinatawag nila na pika-pika. Correct me if I am not bobo! Correct me if I am wrong. So bale, maghahanap tayo ng street food kasi wala pa tayong tanghalian at it's a miracle kasi hindi tayo nagugutom. Baka dahil sa ininom natin na kape. So ayan po mga siyaw, mag-update ako mamaya. Takeover. Takeover. Hey guys, vlog takeover. Good morning. Today is July 31, last day of the month na Nyor. At ngayon papunta tayo ng Papunta kaming Uslob para mag whale watching. Uy! Hindi! So ayan
ayun po guys, di kami mag-whale watching. Actually, mag-grocery kami kasi madami kaming out of stock na mga ingredients, at saka iba pa. So po guys, tapos na tayong mag-grocery. Hinatid ko muna si Malaya sa coffee shop kasi may bisita siya. At ako papuntang merkado kasi may mga ibang ingredients na hindi available sa Oslo. So ayun po, yan yung trabaho sa dakilang sugo ni Malaya Makaraig. So ayun po mga siyaw, tapos na tayo dito sa merkado sa Alcoy. Wala silang mascara para pang sisig. So ang gagawin natin, pupunta tayo sa Dalaget kasi doon tayo bibili ng mascara. Mascara ba yan or mascara? Mascara! Atyon po guys, nandito na tayo sa syudad sa Sugbo, Cebu City. Galing tayo sa trabaho at ngayon papunta tayo sa Ayala kasi nandoon si Malaya. So, ang gagawin namin doon ay manunood ng sine kasi matagal-tagal na din kaming hindi nagdi-date. Dahil kasi busy tayo sa trabaho at saka busy tayo sa negosyo, busy tayo sa coffee shop, and yun. At yun po mga siyaw, today is Thursday. Grabe, ang dali ng araw kasi tomorrow Friday, tapos next sa Friday ay Saturday. Kahapon nga pala, yun, nanood kami ng movie, kami ni Malaya. At yung pinanood namin ay Orphan, The First Kill. Grabe, actually guys, hindi ako natakot, si Malaya lang. While nanonood kami kahapon, kagabi, grabe yung sigaw niya. Ay, hala, patay, hala, Malaya, naka! So ayun, akala namin yung movie ay matatapos ng 2 hours, hindi pala, mga 1 hour plus lang. And yun, hindi ako natakot. Gusto ko sanang i-spoil kayo, but huwag na lang. So ngayon mga siyaw, papunta tayo sa Castles Village dito sa Mabolo, Cebu. Maglalaro tayo ng basketball, magpapawis tayo kasi kailangan akong paborito nga point guard. My idol, number 1 point guard. At yun po mga siyaw, tapos na tayong maglaro ng basketball. Nakalaro tayo ng 2 games pero hindi natiwas. Anong sa Tagalog ang tiwas? Hindi natapos yung ika-2 game kasi malakas yung ulan, sumasalibo yung ulan sa court. Anong Tagalog sa sumasalibo? Basta dahil sa lakas ng hangin, yung hangin ang nagpapasok sa ulan dahil sa lakas ng hangin, ang hangin ang nagpapasok sa ulan sa court. Nakakabitin. Woo! Shit! So atyon po mga siyaw, So ayun po guys, dito na matatapos yung vlog ko. Thank you for watching sa vlog ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Para naman tayong just now. Para naman tayong rookie. Subscribe na. So mga siyaw, till next time. Siyaw!
isang araw, makakakuha din ako ng sports car. Oh yeah!